Isang mapagpalang umaga, hapon, tanghali at gabi po sa inyo lahat mga kapatid. Ito naman po muli ang inyong abang lingkod, Brother Romil A. Palma. At isang napaka-importanting bagay naman po ang ating tatalakayin sa pagkakataong ito. Gaano nga ba ka-importante ang prayer sa buhay natin bilang mga Katoliko? Gaano nga ba ka-importante ang pananalangin sa araw-araw nating pamumuhay? Gaano nga ba ka-importante mga kapatid? At bakit nga ba kailangan natin ang manalangin pa sa Diyos? Bakit hindi na lang ba tayo pamuhay, no? Nang hindi nananalangin. Pakinggan po natin mga kapatid si Bishop Abit Uy, Bishop po ng Aguilaran. Ang pagkamampuon dili masukod sa ginaghanon sa mga puno, o dili sa kamakanunayon sa atong pagduol sa Diyos o sa gugma nga naguban sa atong pagsangpit kaniya, samtang kita manginabuhi matag adlaw. Kapila man ta mo sangpit sa Diyos kada adlaw? Kausa? Kaduha? O katulo? Ura ra di ayong tambal ang Ginoo? 3 times a day? Dapat unta kadaghan sa matag adlaw kita mo sangpit o Diyos sa pagmata o sa pagkatulog, padulong mukaon o human mukaon, sa dili pa magtuon o human magtuon, padulong mulakaw o sa pag-abot, sa dili pa mutrabaho o human mutrabaho, padulong mudula o human mudula. We call on God because we need His protection, His guidance, and His inspiration. Matod pa, happy moments, praise God. Difficult moments, seek God. Quiet moments, worship God. Painful moments, trust God. Every moment, thank God. Malino naman po mga kapatid ang sinabi po ni Bishop Abit na ang pananalangin ay hindi po na kukuha yan sa pahabaan. No? Ang pananalangin po ay dapat na yung bang sinasabuhay natin. Sabi nga, sa pagtulog, bago matulog, manalangin. Sa pagising, manalangin. Bago kumain, manalangin. Pagkatapos kumain, manalangin. Pray at all times. Sabi nga ni San Pablo sa 1 Thessalonica 5:23, pray without ceasing. Nalangin tayo na sa lahat ng pagkakataon natin. Alam niyo mga kapatid, magandang karakteristik po na tayo ay nananalangin at all times. In my experience, during the time na pupunta po ako sa isang lugar na delikado, hindi ko kabisado, what I did is to pray, Lord, sana ay maging safe ako sa pagpasok at paglabas sa lugar na to. And thanks God because of the prayer. We always need to connect ourselves to God. Bakit po mga kapatid? Because we can do nothing. Wala pa tayong magagawa. Wala tayong magagawa kung hindi po tayo tutulungan ng Diyos. Without the guidance and the blessings of our Lord, we are all nothing. Kaya nga, sa anumang aspeto ng ating gagawin sa ating buhay, anuman ang mga gawain natin, ay sana gawin natin ito na may pananalangin. Let's all pray and ask the Lord every day, even to every minute, or kahit pa every second, na siya po ang tumulong sa atin, na siya po ang magabay sa atin. Alam po natin ng ating kaaway na hindi nakikita ay nasa paligid lang. Unang Pedro 5:8, sinasabi po dyan, ang ating kaaway ay na ali-aligid lang sa paligid.
parabang leyon na naghahanap ng kanyang masisila. Pero ang sabi ng Apostol San Pedro sa 1 Pedro 5:9 sa karugtong po niya, labanan po natin ang ating kaaway, labanan po natin ang diablo, labanan po natin ang demonyo. Let's all pray. Dahil through this prayer, mga kapatid, we will be equipped of the warriors of God. Let's also ask the help of angels of the Lord. Tutulungan po tayo. In times na tayo ay tinetem, in times na tayo ay nahihirapan, Lord, please help us. Kaya nga, ang hindi ko makakalimutan panalangin, mga kapatid, ito po. Lord, sana ay hawakan mo po ako. Sapagkat kapag ako ang humawak sa iyo, posibleng mabibitawan kita. But Lord, kung ikaw ang humawak sa akin, whatever happen, hinding-hindi mo ako bibitawan. That's why, hindi po natin dapat na sayangin ang ating oras na hindi natin kinakausap ang Diyos sa pamamagitan ng pananalangin. Prayer is very important in us, especially that we are Christian, connected with Christ. So we should connect ourselves to God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Sa Diyos po ang lahat ng papuri, kadakilaan, pagpasalamat, magpakailanman.